Silhig like this. Silhig guys, pang wak-wak ba? Ganun tayo, manilhig tayo, manilhig. Ang sarap manilhig guys. Nagpabalik-balik na lang yung mga sinuot niya. Ganyan yan siya. Yung sa daming damit. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning everything. Good morning guys. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ako kasi sobrang ginaw ngayong umaga. Wala akong bread. Yung bread na binibake ko na croissant. Gustong gusto ko yun. Pero hindi palagi kasi alam nyo na. So ginanito ay parang alternate ba yung ko kain ng bread. Pero lately hindi ako kumakain kasi wala. And ang mahal pala ng ko pag bumili ka ng yung croissant na ibibake mo pa. Yung roll and then ganun mo. Ngayon guys is Thursday. So punta ako sa basement mamaya. I know palagi akong sabi sa basement tayo basement. Pero this time punta tayo sa basement. Wala tayong imimit ngayong araw dahil wala sila Brenda. Nagpunta si Brenda sa kabilang bayo. Sa ibang lugar. Buhay pa yung tomato guys. Look. Diba? Buhay pa siya. So, pangit ng tulog talaga ng styrofoam. Uy. Hi guys, this is yun na lang tayong magluto ng guys. Luto ng itlog. Ang ginaw sa labas, it's 51 degree sa labas. Sobrang ginaw na talaga. As in, nafe-feel ko na yung snow. Christmas na guys. Nafe-feel ko na yung Christmas. I think October. Yung Christmas tree, excited ako. Pero hindi ako excited sa mga, kasi yung Christmas tree ko is may mga white. So, hindi ako excited na ang daming puti. Kasi every time na i-open ko yung this is my second time na gamitin yung Christmas tree na bili namin na siya, may mga puti-puti. So, ang problema nito, kakainin ng mga pusa talaga guys. Uy, itong mga pusa ko ba? Gusto ko yung Christmas tree na yan. So, ngayon, hindi ko na alam kung saan ko ilagay yung Christmas tree ko dahil meron ng couch doon, iwan ko talaga. At saka yung mga puti-puti talaga guys, kahit saan mapunta. Itong mga pusa, kakainin talaga nila. Akala nila pagkain. Doon talaga ako na stress sa mga alaga. Naglalaba po ako guys. Ika muna guys ha. Yung ko dito, yung mga binibili kong damit. Dikiinway pala ito. Kaya pala maganda yung tela niya. Look, maganda siya talaga. Gusto ko rin yung color. Sa inan kayong presyo is 59. Original. Saan ka maghanap ng 59 Dikiinway? Ito siya, ilagay ko dito sa washing machine. Ihang ko lang siya. Ito din guys, as in, maganda talaga siya guys. As in, masuot ko to guys. Nagandahan talaga ako nito. Anong brand ito? Gabriel. Meron ako nito noon yung klaseng damit na ito. I mean, yung mga brand na ito. Gabriel, size large talaga. Bakit mura na lang ito? May sira ba to? So, ihahang ko ito sila, guys. Ginto lang yung pagkalaban nito, guys. Kasi, alam nyo na. Ito, sobrang namurahan talaga ako nito. Naging 8 bucks na lang. Ayan, 9 bucks. It's something. Diba? Maganda siya din. Si Brenda nakakita nito eh. Sabi ni Brenda, ito, bakit ito sa'yo? Sabi ko, hala, sige. Kunin natin. Sige, halika. Ibigay mo. Ito siya, i-hand wash. Asa yung i-hand wash ko? Meron akong i-hand wash kasi takot ako masera. Masera. And maglaba tayo guys kasi mag-cut sana ako ng grass. Mag-cut ako ng grass mamaya sa harap ng bahay. Ito, i-hand wash ko to. Kasi, look. Yun dito kasi, siya. I-hand wash lang. Igo lang, i-ganon. Ito yung gamitin ko guys. Lagyan natin ito, be. Siya, guys, na unstoppable downy. At saka, Ariel yung gamitin nating sabon. Si Ariel.
Maginaw, no? Kapag sobrang ginaw na, guys, yung nafe-feel mo na yung ano na talaga, fall na. And then, yung grass is tubo pa rin ng tubo. So, kailangan ko lang ng sabon. Ito lang yung gamitin ko na sabon. And then, Suavitel na... Ala, ba't nagtulo-tulo? Kaloka man ito eh. Ito, guys. Laba tayo, guys. Isa lang naman ito eh. Isa lang. Igasan ko lang ito dito. Hindi naman madumi ito. Ano lang, labhan lang para sure, you know, may mga nagsusukat, ganun. Ay. Sukat. Mga ano kasi ito. Delikado. Hi guys, let's check the ano. I-check natin yung malunggay natin guys. Kasi yung malunggay kasi kagabi nakalimutan ko. So, buti na lang naalala ko kahit sobrang ginaw na pinasok ko sila. Come on. Hold ilabas ko ito mamaya kung maganda yung temperature kasi and also I have to transfer na nito kasi look. And I think kailangan ko ng tubigin yung isa dito. Look, oh, nyari dito. Kamatis natin. Okay naman sila. Ito lang, kailangan kong i-transfer sa malaki na ano, container na. Well, actually, ito na lang, ipamigay ko na lang ito sa kanila talaga. Si Mira, si Lynn, si Lloydie, si Brenda. Hopefully, and then yung dalawa is sa akin yan. Ito din yung sa lupa, guys. Hindi pa man naman namamatay. Buhay pa naman sila. Let's go out. Come on. Mag-cut na naman tayo ng grass nito. 50 something yung temperature ngayon. Hi, guys. Dito ko ilalagay yung garden ko. Dito na lugar. So, ngayon, ang daming kalat. Saka pa doon. Ang laking basement, pero ang sobrang taas talaga ng basement namin ba? Tingin mo na ako baka may snake. Kasi, di ba, the last time, merong skin dito ng snake na sobrang laki na. So, pataas yung basement namin. Ching! Kapag maano na ito, malinis na ito, and then lagyan namin ng kwarto, CR. Mas lalong magmahal itong bahay na to kapag matapos itong basement. Yung parang tapusin na talaga ba, yung parang may ano na, maganda na yung ceiling to cover the ano, insulation. And then lagyan ng mga rooms. Playroom ni Tammy. So anyway, dito tayo guys. Meron akong dala oh. Bumili kasi ako ng silhig like this. Silhig guys, pang wakwak ba? Ganun tayo, nilhig tayo, nilhig. Ang sarap manilhig guys. And then ito, i-transfer ko to kasi dito ko ilalagay yung garden. Dito look, chunk, then chunk. Pag ganun ba? Ano man. Ito yung machine guys na napulot ni Tammy sa basura. Na talagang kinarga niya. Kaya pinatay niya yung likod niya lalo. Machine po ito pang signage. Sobrang laki ba? Kasi, kuha pa. Ang gagawin lang naman ito is itapon lang ito.
Kita nyo, nagbihis na naman tayo ng pangtrabaho. Kasi po, magkakat po ako ng grass. Kasi I think bukas uulan. Let's check the weather kasi okay naman yung weather ngayon. Hindi masyadong sunny sa labas. So ngayon guys, titignan ko yung weather. Maganda naman, parang uminit, walang init. So pero I need to cut the grass kasi parang bukas hindi ko alam kung ano bukas. Wala namang ulan ngayon. So let's see bukas ha. Paginaw na ng paginaw. So let's go. Let's go outside. Nagulat ako, nag-upload ako sa video ng Facebook. Nag-upload ako ng video sa Facebook. Nagulat ako, akala ko hindi ko in-schedule. Akala ko na-publish siya. I-delete ko na sana. Finally, tapos na akong nag-cut ng grass. Tapos, ito lahat tapos na. Maginaw na talaga. Tugnaw na guys. Dito din tapos na ako dito. Ala, yung groundhog ba? May groundhog talaga dun. Tignan natin. Kasi itong groundhog palagi na lang ito sa yard namin. Palabasin natin yung aso. Hello Roxy. Misty, what do you have in your mouth? I see that. What's in your mouth? Come on, there's a groundhog outside. Come on, let's go. There's a groundhog. Go get him. Come on, go get him. There's a groundhog. Go. Takbo. Quiet. The groundhog is right there. No, the groundhog. Go get the groundhog. Quiet. Tapos na ako dito din guys. Ugkat. Diba? Nakakapagod. Ay. Hindi ko dito na nilinis dahil wala naman kaming party. October na, malapit na October. Hi! Yeah, it's out in there. The groundhog. It's outie. You don't even know that there's a groundhog outie there. Hello. Tumubo na talaga to guys. Oh. Masaya na siya. Happy na siya. So yun guys, tapos na ako sakat sa palibot buong bahay guys. So yun siya. And madilim ang bahay kasi ako lang isa. Naligo na ako guys kasi sobrang dumi ko. After cutting the grass, ang dumi-dumi ko. Hala, ang groundhog ba? Palagi na lang andun o sa ano. Roxy, let's go out. Look. Go get him. Yung groundhog ba? Kaloka talaga tong groundhog. Palagi na lang andun ba? At saka nagdidig sa sa fence under. Gustong pumasok. Kaloka talaga tong groundhog na to. And guys, meron na tayong pinakita ko ba sa inyo? Ito na yung package ng mga look. Ang daming ito yung itanim ko guys. Look, magtanim ako nito sa basement. Tignan natin. Ito siya, ito, Liberty Garden. Coriander. It's a coriander. It's a herb. And ito, look, si Tami, Ito yung mga na-order ko. Ganon. So, carrots. Ito siya pang to summer. Summer yan sila. At saka ito is, string beans. At saka, let's see kung, chard. Para siyang bok choy, pero hindi siya bok choy. So, ito yung itatanim ko itry ko. Hala, string beans na yellow ba? Look, itry ko nga din ito. So, anyway, so yun siya guys. And then, nag-order na naman ako ng foam. Kasi gusto kong mag-start na akong mag-seedling. Kasi guys, alam mo guys, mabusy ako kasi kailangan ko pang maglagay ng mga Christmas decor. Alam nyo naman, Christmas decor talaga is gusto kong maaga. Alam nyo kung bakit yung Christmas decor gusto kong maaga? Kasi gusto kong mag-enjoy sa mga Christmas decor. Kasi ayaw kong maglagay ng Christmas decor na
December na. Ayaw ko niyan kasi yung parang hindi ko ma-feel yung Christmas. Gusto ko matagal yung Christmas feeling. Kasi 'di ba gusto ko January 6, ganun, i-ano ko na 'yun. Kunin ko na 'yun, depende, basta gusto kong maaga. Pero kaya ahead before mag-December, gusto ko nang mayroong Christmas decoration sa bahay, Christmas tree, sa light sa labas, ganun. So, yun yung gusto ko talaga. Pero, hopefully, magawa ko yan, guys. Kasi alam nyo naman, ang dami kong gawain dapat. Sa basement pa tayo. Meron pa pala tayong mga ano dito, mister. Ilagay ko lang ito sa ilagay ko lang yan sa closet niya. So, i-hanger natin itong mga damit na parang sensitive sa mga anik-anik. Ito siya, guys. So, fights na yan. Nadamit na yan. So, kaya natin yan suotin. Kaya ko yan. Ang bango, guys. Ang bango talaga, guys, pag Ariel yung gamitin mo. Nakalimutan ko, nabasa pala itong buhok ko. Sus, nag-ano ako, laptop, ganun. Sabi ko, bakit sumakit ulo ko? Sus, basa pala. Basa pala itong buhok ko. Nakalimutan ko, nabasa. Usually, hindi ako mag-hanger. Pero hinahang ko yung parang mag-shrink ba? Takot akong mag-shrink. Lalo na yung mga pagbago. Ay, nako. Talagang buhay na talaga ito. Busog na busog ako, guys, sa dinner ko, guys. Grabe yung busog. Mas maaga akong nag-dinner kasi hindi nga tayo nag-lunch. Yung dinner ko is 4 o'clock. Itong mga jeans, si Mr. na ang bahala magtupi. Kasi trabaho niya yon. Siya nga magtupi. Thank God I found you. Sa dami-daming ano ni Mr. Damit. Nagpabalik-balik na lang yung mga sinuot niya. Ganyan yan siya. Yung sa daming damit. Hindi niya alam kung alin susuotin. Balik-balik. Ganoon. Sabi ko, suotin mo yung mga damit mo. Kasi hindi yan masusuot. Ang daming bago. Kaloka talaga. Sabi ko, suotin mo yung mga damit mo dong. Let's go. Look, ang daming damit. Oh. Look. Oh. Ay, nako. Iwan ko, sabi ko sa kanya. Ay, nako talaga sa'yo. Hindi ko alam anong gagawin sa'yo. Balik-balik lang yung damit mo. Hi, Bag! Are you starving? Are you hungry? So, ginoo ko. Every time nakakain ako, andun din siya, nakatingin-tingin. Anyway, guys, iin ko na to ditong vlog. I don't know, bukas ko na lang guys, kasi napagod ako sa kakat ng grass. So, ang gagawin ko, bukas na lang ako mag-harvest ng lemongrass natin. Kasi, at saka also yung scallion.